Ngayong unang araw ng Hulyo, muling nagsama-sama ang mga halal na opisyal ng Team 1 Kamsur para sa kanilang inauguration at oath-taking ceremonies sa Capitol Convention Center sa Pili, Camarines Sur. Ilang sandali pa, pinangunahan ni Judge Irma Isidora Bongcodin Zamudio ang pagsumpa ni 2nd District Representative El Rey Villapuerte at ni Judge Nidia Hebreo sa pagsumpa ni 5th District Representative Miguel Luis Villapuerte. Nagsumpa na rin sa tungkulin si 1st District Representative Jory Horibata at formal nang pinasumpa ni Judge Maria Carmela Minjola si Luigi Villapuerte bilang gobernador ng Camarines Sur. The glory. Tahimik at masayang idinaos ngayong unang araw ng Hulyo ang inaugurasyon at oath-taking ceremony ng bagong gobernador ng Camarines Sur, Governor Luigi Villapuerte, at dinaluhan naman ng mga bagong lokal na halal na opisyal ng 35 munisipyo at isang syudad ng probinsya ng Camarines Sur. Buot kong pasalamatan kamo gabos. Nagpasalamat si Governor Luigi sa ipinakitang suporta ng kanyang mga kababayan. Muli niya ring inilatag ang kanyang mga gagawin at mga programang ipagpapatuloy sa kanyang panunungkulan. LRV championed education and made it possible and more accessible for our brothers and sisters in different corners of the province. Congressman El Rey made it possible for Kamsur to be dubbed as the most progressive province in the entire country. Congressman Migs as governor, his proactive response to the pandemic made Kamsur one of the most resilient provinces over the course of the pandemic. We begin to take flight into a new era of innovation and economic prosperity where nobody should be left behind. Kaya po ning young leaders ang Kamsur. Ang goal mi kaya sa municipality kang Calabanga is continuity. Si mga napuno na ni Mayor Ed na projects, katuwang si probinsya, si Gov. Migs kadto. Ngunyan ang tuwang tana po dyan, kaibanan tana po dyan, si Governor Luigi. Magpapadagos ang samuyang partnership as in pagtatarabangan para ma-develop ang samong banwaan ni San Fernando, pati ang buong Camarines Sur. Mismong si Governor Luigi naman ang nanguna sa pagsusumpa sa tungkulin ng iba pang halal na opisyal. Nangakong sama-sama tungo sa mas maayos at mas maunlad na probinsya. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. Jan Amador, CSN.